kailangan natin ma-install ng Windows Microsoft Office pala na 2013. So kailangan natin siyang install naman ng activator. Ayan. Oops. Ay, basahin yung ating activator. Ayan. Ayan, so next lang natin. Next, install. Then hintayin lang natin yan. Okay, finish, and then search natin yung ating office. Command codes verified. Okay. Oops, sorry, keyword. Okay, so open natin yan. Open file location. Then yan, so pinin natin ito sa taskbar. Into taskbar, PowerPoint, and then Excel. Ayan, and then next, installer natin is ito sa inyo. So update muna natin yung Google Chrome. Ayan. So update muna natin yun, guys. Ayan. So, checking update. So hintayin lang natin yan. So update server not available. So hindi ko alam kung bakit. So try natin mag search na lang sa Google. Or download natin yung Chrome. Accept and install natin. Okay, after natin ma-download manually yung Google Chrome, so open natin yan. Then para ma-install natin. Okay, so tuloy natin yung installation. So yes natin yung Google Chrome. Hintayin natin lumabas yung installer nya. So yan, hintayin lang natin so mga 6 minutes. Ganun, so balikan natin yung installation. So after na lang mag-install, so yan. Oops. Ito na guys, yan, installation complete, and then open yung ating Google Chrome. So pwede natin siya i-open. Yan, so updated na siya. Pwede na tayong mag-YouTube. Ayan guys, YouTube channel. Then ito guys yung Facebook page ko. Ayan, so kita-kita nyo pa. So yun na guys. So medyo mabagal lang talaga guys yung ating netbook kasi ano yan, old model na kasi. So guys, okay na. Gumagana na yung ating netbook. So pakita ko lang saglit sa inyo yung aking channel, YouTube channel. Ayan, and then ito na ating netbook na mabagal. So ayan, okay na. So gumagana na. So now proceed tayo sa ibang i-install natin kung meron pa tayong ibang may i-install. Okay, so check muna natin. Okay. Reset. So kailangan pa ba natin ng reset? Okay, so install ako na lang muna guys ng iba pang application. So install ko na lang lahat guys ng application na dapat pang install. So yung mga available na meron ako. So yan, abangan nyo na lang. So papakita ko na lang mamaya kapag okay na. So medyo matagal-tagal kasi yun eh. Okay?
So ito na guys yung ating netbook. So ayan, okay na. Na-install ko na lahat ng mga software niya and then update ko na din yung mga drivers and then from HDD, ito, yung HDD niya, ayan, pinalitan natin ng brand new SSD and then yung RAM niya from 1GB ito, so ginawa na natin siyang 2GB, okay? So ayan, makikita nyo kung ano yung difference and then ipatatas ko din to sa may-ari mismo ng laptop or netbook kasi pagbebenta namin to dito sa shop, ayan. So ito guys yung pinagpalitan namin, so HDD yan, so ayan, makikita nyo naman, ito yung 1GB RAM niya, so ginawa natin itong 2GB. So ang gagawin natin, shutdown na natin to and then babalik na natin yung mga tinanggal natin. So yun guys, okay na siya and then yan. So ibalik na natin yung mga dapat natin ibalik and then testingin na lang natin yung kanyang speed. Ayan. So yung bilis niya mabuhay and then kapag pinapatay. So yan na guys yung speed niya kapag binubuhay. So medyo mabilis na siya. And then oops. Password complete. So check natin yung password. Ano yung password? So yan. Oh, try pa rin. Yun, so okay na siya. Now, ang next naman natin ay yung performance nito. Okay? So, sunod ko namang itetest guys ay yung performance nito, yung speed niya. So, for example, magbubukas tayo ng YouTube. So, try natin. So, yan yung test natin ngayon. So, medyo nakapagbukas na siya ng Google. Ayan, and then, try natin mag-load ng YouTube. Okay. And then search natin yung okay. So ayan, ganyan siya guys kabilis na mag-loading. So compared sa hard disk, ayan. So okay na siya and then ayan. So yun guys, okay na yung ating netbook. So gumagana na. Okay, so ayan. Papakita sa inyo yung difference ito nung mabagal at saka ng medyo mabilis na siya. And then, kapag mag-click na tayo at saka mag-search ng paano din sa YouTube, gamit itong ating net. So, try natin yung isa. Okay, so yan.
ilo-loading niya guys, and then mga panood natin siya. And then ayan lang natin siya mag-play ng ganito para mag-observe natin kung tumitigil pa siya kagaya nung dati. So papakita ko din sa inyo. Okay, so yan, okay na.